magandang magandang araw sa inyong lahat aking mga kabodyak at mga kaibigan sa mga pagkakataong ito ay salamat sa Diyos sapagkat tayo ay malakas akin pong ipapakita sa inyo ngayon mga kabodyak yung isang ah, bigla ang pagluluto at bigla ang recipe mga kaibigan ko at mga kabodyak ko ang tinawag kong ah, pansit mami With beef Pares mga kabojak, eto nga po. At may dumalaw na apat na mga bisita. At meron din naman tayo ditong tirang pansit mami sa ating pagpapares. At meron din pong natirang beef Pares. Kaya ito mga kabodyak. Subaybayan so, nyo po itong aking biglaang pagluluto ng meriendang ito. At sana po eh magawa nyo rin sa inyong mga tahanan. Ayan po. Magigisa na po ako ng aking bawang mga kabodyak hindi ko na po pinakita sa inyo ang paggagayat niyan mga kabodyak dahil nga po biglaan mga kabojak kaya po sana ay inyo pong panoorin hanggang dulo para po inyong makita yung aking gagawing pansit mami with beef pares mga kabojak at kung kayo po ay bago sa aking channel ay huwag niyo po sanang kalimutang mag subscribe at Manood para kayo po ay laging Manotify ko rin Pakipindot na rin po ang bell icon sa gilid Para po lagi po kayong may notify Pag meron po tayong uh, bagong video Ayan po, sinama na rin po natin dyan Mga kabodyak Yung ating onions Mga kabodyak Kaya tuloy-tuloy lang po tayo At ito po ay napakasimple Napakadali At panalo naman po ang lasa ng ating gagawing uh, pansit mami with beef pares yan mga kaibigan mga kabodyak ay ipapakita ako sa inyo ang isang bigla ang potahe uh, at hindi naman po tayo mapapaya sa lasa niyan dahil talagang gagawin din po nating panalo yan mga kabodyak ang uh, mga kabodyak ilalagay na po natin yan yung ating beef na na-slice na po yan mga kabodyak dahil ayan po yung ginagamit natin sa ating beef pares tinanggal lang po natin yung sabaw nyan at yun po ang ating gagamitin mamaya sa ating pagluluto naman ng pansit miki ay mami mga kaibigan mga kabodyak sensya na po at dahil biglaan talaga pati pagsasalita ni bojack nabubulol na dahil nagmamadali na siya magluto pero mga kabojak, sisiguraduhin ko sa inyo, yung halo na yan ay eh, talagang napakasarap at panalo. Yan po yung iahalo natin sa ating gulay. Mga kabojak, yung gulay natin, eh, pinili na lang natin sa palengke na yung halo na siya, mga kabojak, mix na siya. Dahil medyo madalian nga po at pinabili na lang natin na yung per kilo. Pumili lang po tayo dyan ng mga kalahating kilo mga kabodyak. Ayan mga kabodyak, nakikita niya po. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paggigisa ng ating uh, beef mga kaibigan mga kabodyak. Lalagyan din po natin ng 1 tablespoon ng soy sauce mga kabojak para po magkaroon pa ng konting dagdag lasa yung ating beef. Mga kaibigan, timplado na po yung ating beef na yan dahil ayan po ito yung ating nabigaw sa inyo kanina ayan po yung aking beef pares na sinasama sa aking pares mga kabodyak kaya po may lasa na po yan at talagang templado na rin yan dadagdagan lang po natin ng konti para po mas lalo pang sumarap dahil maglalagay po tayo ng mixed vegetable dyan mga kabodyak na atin pong ilalahok sa ating pansit uh, mami lalagyan po natin ng kalahating beef cubes mga kabojak yan ihahalo lang din po natin dyan para mas lalong luminamnam mga kabojak yung lasa nya ay mas lalong uh, lumabas mga kabojak yung lasa ng ating beef kaya po sana ay magustuhan nyo at inyo pong panoorin hanggang dulo ang aking madali ang putahing ito mga kabojak yan po lalagyan din po natin ng mga 1 tablespoon din po ng oyster sauce talagang dagdag linamnam din po yan sa ating gagawing pansit mami mga kabodyak kaya po talagang sisiguruduhin natin na kahit biglaan yung ating putahe eh sisiguruduhin natin masarap alawakan din po natin ng konting uh, onion spring para medyo magkaroon ng konting aroma yung ating ginigisang beef meat mga kabojak yan po tuloy tuloy lang po tayo sa ating pagluluto mga kabojak yan po ilalagay na po natin yung ating tinatawag na mixed vegetable mga kabojak lulutuin lang po natin ng sandali yan mga kabodjak dahil mas masarap po yan kapag hinalo natin sa ating pancit mami talaga pong medyo crunchy pa rin siya mga kabodjak uh, pasensya na po sa aking pagsasalita dahil medyo nagmamadali mga kabodjak ha pansit mami po yan minsan nababanggit ko pansit miki <laughs> ay nako pag nagmamadali talaga ganyan po pero sana po eh inyo pong ang panoorin mga kabojak, mga kaibigan at uh, habang ginagawa ko ito, ay nga po palang binabate yung aking mga kaibigan sa Guardians Brotherhood, sa, lalo na sa Scorpion Chapter at MS1. Sir Chairman Raha, sana po eh, inyo pong mapanood itong aking napasimpling putaheng ito at merienda ah, uh, sana po eh matunghayan nyo rin at mapanood kahit papano yung aking video ito salamat po sa inyong pag subscribe uh, chairman raha kaya po yan po mga kaibigan mga kabodyak tuloy tuloy lang po tayo sa ating pagluluto yan mga kabodjak tuloy tuloy lang po tayo dadagdagan po natin ng konting oyster sauce mga kabodjak makikita nyo po kanina may niligay po ako ng konting sabaw para po ah, hindi naman dumikit yung ating gulay doon sa ating wok mga kaibigan yun po yung sabaw ng ating pares mga kaibigan nilagyan po siya ng konti at ngayon dinagdagan po natin siya ng konting oyster sauce mga kabodjak at po, dadagdagan na rin po natin ng konting soy sauce mga kabodyak, mga kaibigan mga kapamilya, sana po eh, tuloy tuloy kayo sa inyong panonood at huwag po kayong magsasawang sumubaybay sa aking channel at mag like na rin po kayo kung inyo pong nagustuhan ng aking video ito at huwag na huwag nyo pong kakalimutang mag subscribe at pakihit na rin po ang bell icon sa gilid para po tayo po ay laging connected sa ating mga video. Kaya salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Han, okay na kay mga kabojak yung ating uh, gulay. At ngayon po, tatanggalin lang natin. Hindi na po natin yan masyadong hugasan ng ano dahil andyan na po yung nasan yan. Ito naman po yung tinatawag yung sabaw ng ating pares, mga ka yan po eh hindi na natin yan magtitimpla ng iba kundi yan po ang ating gagawin ah, sabaw mga kaibigan mga ka don dun sa ating pansit mami mga kaibigan kaya talagang suabe rin po talaga ang magiging lasa ng ating pansit mami kisado with beef pares mga kabojak na bigla ang luto dahil sa mga bisita yan na mga kabojak inyo lang pong panoorin at talagang panalo rin po ang lasa talaga yan papakita natin mga kabojak yan sa inyo mga kaibigan at habang ginagawa ko ulit yan mga kaibigan ko at mga kabojak ko oh, itutuloy ko na rin po ulit yung aking pagbati sa inyo mga nanonood, yung aking mga kaibigan pala dyan sa uh, MDSI, sa Millennium Dragon, mga dati kong kasamaan sa trabaho. Uh, thank you sa inyong panonood at pag-subscribe sa akin mga dating ko trabaho sa Millennium Dragon Sales na Executive Distributor of Unilever. Salamat sa inyo mga kaibigan at mga kumpare. At sana ay patuloy kayong manood ng aking mga video at inyo ring magawa sa inyong matahanan tahanan. Yan, mga kabodyak, nilagyan yung kalahati po ng ating beef cubes kanina, eh, nilagay po natin dyan sa ating sabaw. At nilagyan din po natin ng konting uh, onion spring yung ating sabaw na yan, mga kabojak para po magkaroon din ng kakaibang lasa yung ating sabaw na yan mga kabojak yan po yan dahil po yan itimplado timplado na rin po yung sabaw na yan mga kabodjak may lasa na po yan talagang lasang pares na po yan, yan magiging lasang pares ang ating pansit mami yan yan na po yung ating mami na tinatawag mga kabojak, akin na po siyang iniligay dyan at uh, inyo lang pong subaybayan dahil malapit na po tayong matapos mga kabojak Ayan po siya. Konti kasi po yan mga kabojak Yung ating pansit mami, eh, luto na po yan. Ay, hinugasan ko na po yan sa kumukulong tubig kanina. Kaya po siya ay luto na at malinis na mga kabodjak. Ayan po, may kita nyo naman po yung kanyang texture mga kabodjak na siya ay luto na dahil yan po yung hinahalo natin sa beef mami yan mga kabodjak kaya po tuloy tuloy lang po kayo sa inyong panonood salamat po yan ngayon mga kaibigan lalagyan na po natin yung ating ah ginisang gulay kanina mga kabojak ko ayan napakasarap na niyan mga kabodjak mga kaibigan ready to eat na mga kaibigan pwedeng pang merienda pwedeng pang ulam kaya the best po talaga yan Ay, ang bigla ang mga luto na ganyan mga kabodjak eh napapasarap din talaga yan mga kabodjak dahil hindi mo inaasahang magluluto ka magluluto ka pala kaya yan ang kinalabasan. Napasarap, napaaraming sahog mga kabodyak. Pansit mami, gisado with beef pares mga kaibigan at mga kabodyak. Lulutuin lang natin ng 2 minutes mga kabodyak. At ready na ready na para iserve sa ating mga bisita. At yan na po, okay na ang ating pansit mami. Gisado with beef Pares. Ayan na siya mga kabodyak, mga kaibigan. Ready to serve sa ating mga bisita. yan na nga po yung aking mga biglaang bisita sarap na sarap naman po sila kaya po salamat sa inyong mga panunood aking mga kabodyak hanggang sa muli sa aking mga video susunod maraming maraming salamat God bless you po